So, you only need 3 ingredients para gawin itong yogurt ice cream na ito. Pero sobrang sarap niya. As in. Una sa lahat, kuha kayo ng bowl, lagay nyo ang inyong strainer. Tapos, mag-set kayo ng paper towel o kaya katsa sa inyong strainer. Gagawin lang natin, strain lang natin ang ating Greek yogurt. I highly recommend yung Nestle na Greek yogurt. So, this is a total of 500 grams. 4 na 125 grams na tub ito. This make ahead step is actually optional, but this will give you a creamier texture, which is maganda para sa ice cream. Pwede nyo skip tong step na to, pero ang magiging finished product nyo ay medyo may pagka-icy, almost like a sherbet. Actually, ang Greek yogurt ninyo ay mas thick na kaysa sa regular na creamy yogurt. Pero kasi, gusto natin na mas thicker pa siya. Kaya gusto natin matanggal pa yung liquid niya. So, after overnight of straining or pagpapatiktik, ito na yung ating yogurt. At yan yung liquid na natanggal. Okay? Transfer ko lang ito sa ating lalagyan. Okay, so to this, idagdag natin ang ating 1/2 cup na condensed filled milk at 1/2 cup na all-purpose cream. Haluin nyo lang itong mabuti. Para mas mabilis, gamitin ko ang aking immersion blender. So, usually po, gumagamit ako ng cassava powder para gumawa ng ice cream, tulad nung ginawa ko sa aking cheese ice cream recipe. Maglalagay ako ng link dyan sa taas. O kaya naman, cornstarch, gaya nung nilagay ko sa aking coffee crumble ice cream recipe. Maglalagay din ako ng link sa taas. Pero for this yogurt ice cream, hindi po ako gagamit ng kahit ano doon. Dahil para sa akin, mas maganda yung light and creamy texture para sa yogurt flavor. Pinapakita ko rin dito na kahit walang cassava powder or cornstarch, makakagawa pa rin kayo ng ice cream. Patigasin nyo na to sa inyong freezer for at least 4 to 8 hours, pero ako ililive ko na to overnight. So, about 1 hour ko nang nailabas ito sa freezer. Pwede na natin siya ngayong i-beat for about 10 minutes. Ayan, so 10 minutes na ang lumipas. At pwede na natin itong ilagay ulit sa freezer para mag-freeze. So after overnight sa freezer, ito na ang ating yogurt ice cream. Pwede na natin tikman. Uy, ang tigas niya. Sarap. Sarap. Super refreshing siya. Kung mahilig po kayo sa yogurt, magugustuhan nyo to. Tapos, pwede nyo siyang i-pair sa mga fruits. Pwede kayo maglagay ng mangga or may strawberry ba kayo. Kiwi. Sarap. Kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. And, huwag niyo pong kalimutan na i-like and share ang video na ito. Mag-subscribe din po kayo sa channel na to at i-turn on ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Meron din po akong Facebook and Instagram at Fully Freely Leslie. Follow nyo rin po ako doon at itag kapag ginawa nyo po ang recipe na ito. So, yun lamang po sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood at patuloy na pagsuporta sa uulitin po. Bye!